Mayong gabi kanyo diya mga kabingka. Napansin niyo sa akong video, sa akong background mga kabingka is ako'y duha ka kandila, duha ka baso o isa ka posporo. Okay? So ilang minuto mga kabingka, pakita na ko kung sa atong pato ulit. Do! 2,000 years later. Mga kabingka, no? Atong pasdaon kandila para kung sa atong topic karon sa atong vlog sa akong vlog day mga kabingka. Okay. Sporo. Okay, karon mga kabingka, kay nagsigan ang duha ka kandila mga kabingka. Kita naman ninyo sa video. Karon mga kabingka, kay hapit naman ang Halloween, no? Hapit naman ang kalag-kalag. Magstorya ta karon mga uri-uri, mga klase-klase na mga kababalagan. Lukas. Okay. Ako sa pinulang mga kabingka, kalawan kay kog mga kabingka sa mga white lady, kapre, uban pa mga mananggal ba. Istorya na ko ni Ervil na ko ni sa inyo mga kabingka. Katong bata pa ko mga kabingka. Naay nagagaya-gaya sa ako mga kabingka, no? Naay nagagaya-gaya sa ako ingon daw nga katong dito kami nagpuyo sa may sa subdivision diri gyapon sa may Katalunan Grande. Ako sa una samtang DJ ko sa una mga kabingka. Mao man ang disco mga kabingka, taga-stress lang sa kadlawon. Lastos kadlawon so makauli na ko sa akong gipian nato mga kabingka, mga around or alas 4 sa kadlawon. So mga alas 11 daw sa gabi daw mga kabingka. Katong katabang sa mga balay dito mga kabingka. Wow, social na katabang. Iyagi na ang mga kabingka kay ako kulbaan di ba ni mga kabingka, okay? Ano yun nga mga kabingka? Mga around alas 11 daw sa gabi. Kuan daw kani daw siya tawagan ni tingala sila nga oy March siya DJ March magpatulog ka kay napamibuhatan ugma, no? Yan natong katabang o ang iyang kuan yang bana di March. Tama na sinig palapala dia mga kuan nya. Sige daw kuan sabat daw kay dito sa kwarto daw nako. Sabat daw kay sa akong gitulugan. Sige sabat daw kay folding bed, no? Kani siya mga kabingka. Karong mga kabingka nanindog ang mga serious. Kuan ngay mga kabingka kaning sa tawag gani. Abang ato mga kabingka is pagtanaw din na dito, wala daw ko dito sa kwarto. So sila mismo nakulbaan sila. So may sakad o ang ilang kalag daw abot daw sa ikan sa Davao, maabot daw kuan daw nabot daw ligos. Pag-istorya ko pagabuntag nga asa daw ko kagabi nga po na nag-DJ ako kagabi. Nag-DJ ako kagabi. Na palugawan na imong kwarto naman ay kuha na.
dili pa to mga mo dili pa to dili lang to moong beses katulo na siya na hitabo mga kabingka. Tapos naapay kwan dito mga kabingka. Dito po sa mong kuyan ng mga kabingka. Katong kong amigo na anghing na karon, no? Na anghing na si Anging Orly. Kung asa naman kakaroon ang Orly, nasa langit ang iyong kaluluwa. Okay? Katong buhay pa si Anging Orly. Nag-CR sa mga ba? Sa DJ March, pwede ba mag-CR sa inyo kay kung magpagawas na daw siya. Magpagawas na kay kung siya ba? Basta, kanang magpagawas na daw siya kay wala siya kasabot sa hindi batik. Sabutan mo sa kubot pa sabtay na i-mention ko sa to. Ako nagbuga-buga o kahoy kay magluto na kung kanon na to kay panihapon ba. Tingala daw siya. Habang siya nagkakuha na ano siya March, di magkakaulat nga. Wala pong di ko nahuman din. Yung ako na nayabag na nabuang na ka kay nakikudoy ka doon. Bito ko nagbuga kong kahoy din. Yung naman itiil dre. Bisa pang dilain tao rin. Ginako na. Ako rin may kuwan din. Wala pa mananguli ang mga kuwan. Wala pa mananguli ang mga tao. Diba? So, kami doon ato nahulba kami. Kulbaan kami. So, worst of one. Katong nag-duty ko sa isa ka subdivision dito gyapon sa akong gipuy-an. Kuan nito mga kabingka kaning habang ako nagarunda-runda mga kabingka. Habang ko nagarunda. Kasi panit sa kuha kanang mga alas 12 na gabi. Tanon ako magitao yung mga binga-bingaw na kay mga libot, manindog akong balibot. Manindog. Basta mga nanagid mga kabingka. Manindog no? Ang kuan ako mga kabingka kung namoy mga kuan pwede mo comment aning video dili man ako kontrahon ng inyong dili na ko kontrahon ng inyong kuan kung kanin matuman mo sa dili ani basta ako istorya lang ko sa akong karanasan. So kamo mga kabingka kung sa kanyang mga karanasan sa inyong moments sa inyong dili niyo makalimtan na mga experience sa inyong kuan kay hapit mo kalagkalat. So istorya gitag mga yun ang mga kababalagan di ba? Ako po di pa to continue pa abang kami abang gugol nakatulog po dato mga kabingka sa isang kwarto gyapon dito sa Magikuya. Tulog mi kabuk sa akong pagmangkot. Samtang katungan ko tingala ko nga abi na ko sila tingala ko mugi sumbag akong tiyan abi na ko ganang isipaan ako gian ako hagok na kay mga kanahan. So nibalhin ko dito sa pikas kwarto kay ako po nakulbaan po ko nga kuhan daw niya tapos ang kapong kalabang po lang nakakita rin siya agta katungod ang mong balay ko dito hiog ito na ay mga kakawian ay mga buungon, mga bayabas. So na ay kuhan po na ay kawayan. So makaingon doon ka dito nga kulba dito diba? Basta tagang mo nag-ingon nga natin sila nakita dito mga agta dito sa Magikuya sa una. So verse no karon na apang ko nag-istorya sa inyo mga kabingka kulbaan ko kay basta mga unan nga mga istorya mga tapit-tapit makulbaan ko mga kabingka. So kung namang mga nani nga mga karanasan pwede mo comment sa ani nga video mga kabingka. So hanggang dito na lang po. Mayong gabi kami yung mga kabingka. Ito po si DJ March Barrios. Happy Halloween sa mga lahat. O karon mga kabingka na nagpa-shoutout na rin mga kabingka. Dagan kayo rin nagpa-shoutout. Okay, pa-shoutout rin ako si Jumplex Garrido. Okay, Pabico Luwin Inches, Jose Richard Pires, John Kong, Wawa, Mateo Midel, Marco Van, Junior Carion, Jan Emidaro, Jan Rafael Dalganon, Mark Tagalog, Jan Vico Moran, Jeep Libra,
Karundix, Ruba sa Nitbang and Family, Arting Abilina, DJ Lens, James Acolon, Nelson Abilita, Isoy, Isan Carl, Sidan, John Dave, Kim Abrap, Ver Circo, Joseph Michael, Jamil Sari Sadigago, Red Lily, Siklo Band, okay? MJ, and sa iyang ate po na si Florence Lupiba, okay? Zip Art and Cotton, Amy Frontes, Eddie Flores Barrido, Jason Pariscal Garrido, okay? MC Wong Diaz, Jan Rostabor, Kawawang Nilalang, Rat Beat Band, May Oliver, Nigel Joseph Mirasol, Francel Whitbreams, Lawrence White Ricana, Neil Italiano, Aguilar Band, Secret Land Band, Paulo Ladisma, Van Clark, Aparata. Okay. So, Jeff yon, Lorenzo, si JR, yung asawa na bagitan na banda dito sa Davao City, mga gabi.